Lipat tayo ng ito po ay Syngonium variegata albo. Ayan. So how to propagate Syngonium? Yan, ikakat lang po siya. Doon po dalawang yung tinutubuan ng dahon, bali dalawa dyan. Tapos ibabaon yung nauna, tapos nakalutang yung pangalawa at doon po yung sisibol. Yan, doon sisibol sa pangalawa yung suhi. Ayan, so sabay-sabay po natin apat at lalagyan po natin ng pagapang pool diyan sa gitna para po pag tubo nila, diretso na po silang kakapit diyan. Okay.